Joker. Dito yung tatay nyo. Hello. Dito yung tatay nyo. Hindi nyo ba na-miss? Ayun ang ginagabat ang kalat dyan. What? Nagano kayo? Ayun yung anak ni Kuya Jason. Uy, bakit pinababayaan nyo ito? Ito na yung anak ni Kuya Jason. Kumusta na, Chris? Ang dumi-dumi oh. Jollibee kayo. Ay, pwede. Macy! Ito si Macy. Macy oh. Kayo. Ito Mark. Saka yung anak mo. Kapatid. Macy, kumusta? Kain kayo. Parang mas kamukha mo ito. Parang mas kamukha ni Kagapay. Oo, tama. Oh. Sama nga sa'yo. Baka naman agapay. Masalis yan. Kumusta, May? Ha? O, May, iba ng suot mo, ah. Hindi na yung dati. Anong ginagawa nyo? Gaano kayo si mama nyo? Ha? Saan naglalaba? Ay, si Ate Maylin, oh. Sipag naman ni Ate Maylin. Ba't ka naglalaba? Oo. Bait naman ni Maliit Sir na bagay Bobby. na yan. Sir Bobby TV. Kasi kung maliit po, Oo. may pagmalag malaki po. Oo. Dadagdag ko po sa pagkabuhayan ko. Basta, masaya kami na nagkita ka na laging nakangiti. Ano? Wala si Kuya Jason, 20-20 lang binibigay, ano? Okay lang yan, sir. 500 agad. Wala na talaga si Kuya Jason. Okay lang yan. 20-20 lang, wala. Walang 20? Okay lang po yun. Kasi po, Ayan, may mga damit para kay Chris. Galing to kanino Kuya Jason? May nagpadala po ng package. Ayan o. Kung naririnig mo doon sa mga siyakap ni Kuya Bala. maraming salamat at nakarating na kayo sa Wow, may chocolate si Chris. Galing kay tatay. Ang ganda ng damit niya oh. Oh. Kasi Ay, ang ganda. Galing sa package yan. Aba! Ang ganda, no? Saktong-sakto. Dito yan? Saan ito galing? Tuwa-tuwa mga bata, mga kalina po. Ay, siya nga pala Kuya Rab po, katulong pala sa paglalako ang Sino? panalay ko. Si Chris. Si Mark. Opo. Okay. oh, sino nag-aalaga dito kay Chris? Nag-aalaga dito. Minsan po yun. Iwan mo to kay Kuya Jason. Oo. Yung pong dalawa po ni May at ni Joker naman po. Naahon po kami sa bundok ay kasama ko po siya. Sipag lang. Ano? Tulungan mo siya. Kaya kumain ka dito. Ano yan? Yan, family picture. Yan. Ay, maganda. Ang layas na Very tatay. good. Ate Meli, punta kami doon sa bahay nyo. Maraming salamat pa. Oo. Tanong muna kami Ate Meli na. Yan, napunta po tayo sa bahay nila Ate Meli. Hello po. Ayan, kasama po natin sila follow natin ngayon ng mga vlogger. Punta tayo sa bahay nila Ate Maylin. Tingnan po natin yung update. Oh, may kabit na. Pintana na. Aba, matindi. May pintana na po. Ganda po ng bahay nila Ate Maylin. Wow. Kakabit lang yan? Ganda, no? Ganda na nga. Oh. Ayos. Ang klase dami. Diyan ang bintana. 4. Ayos na ano? Kasi nagkabit. Malis na rin? Oo. Sabi, hintayin daw kami.
Ganda. May bintana na. Ito, wala pa yung ano. Ito na yung sa ano. Pero may kahoy na. Oo. Ah, may kahoy na. Isang Sa pisame yan. Ito kalingap oh, mga kalingap, may bintana na po. Wow, grabe. Ganda no? Yeah. Ganda ng bahay. Thank you, Kuya Bal. Salamat. Kalinga Prab, salamat sa bahay na to. Sa mga sponsor din po, daming tumulong sa kanila. Tumulong, nakikita niyo na po. Ito na yung ano, ebidensya na yung tinulong sa mag-ina. Ganda. Ganda. Parang hindi pa bahay ano? Rito, tinan mo, bakal pa yung ano talaga doon, oh. Mayaman, no? Hindi siya. Ako lang yata tapos pa yung kalating milyon Kalinga Prab. Siguro. Hindi pa nga tapos. Magpapa-interview din ako, wala akong bahay. Grabe. Mga ilang linggo pa. Sana ito. Isang linggo. Basta hindi maputol. Lagi nga ako tanong. Huwag lang mapuputol. Huwag lang mapuputol. Hindi pati ano pati oh. May ganyan oh. May kisame na, may ganyan pa. Doble-doble. Ito yung mga malalupit nating ano, trabahador. Solid kalingap. Worker. Buti may kahoy na ano. Ayos lang. Maganda yung pagkakagawa ng bahay niya. Oo, maganda talaga. Pang subdivision. Quality kasi bakal pa yung ano, yung mga trusses yung sa taas. Ito kisame na to. May kisame po yan. Siguro mga ano yan, kaya kung 100 years, siguro bago mo kilala. Matagal yan. Pang matagalan yan. Tapos yan, kisame na yan. Aba, mayroon na po palang kisame dito sa loob ng kwarto. Oh. Pero ito po mga kalinga po. Oh. Pwede mag-TikTok dito. Oh. Grabe ito mga kalinga. Parang studio. Ito yung pintuan. Hindi pa natin nakakabit. Main door. Mga kalinga. Yun yung kwarto, ganda ng kwarto. Parang ano po, bilat. Ganda. Ito yung mga kalinga. Third plate. Jimel, ang ganda ng bahay ano? Ganda. Dito ka na lang, Jimel. Ang ganda ng bahay. Ito, pinaganda dito, malayo sa dami. Ganda, Jimel. Ito lang ang pinakamaganda dito. Ha? Yan ang pinakamaganda. Maraming salamat. Balik na rin tayo. Ay, ang sarap. Aba, nilibre tayo ni ano? Anong channel kuya? Mons Channel. Mons Channel. Isang dami. Mons Channel. May isang piraso ba yan, te? Sponsor naman dyan ng Mons. Sobra ko yan. Ah, sobra. Ayun o, Mons. Pati nga spelling. Hanapin na. Mons. Ito pa, plastic ko. Basta nakadalawa na ako. Ako din, dalawa. Bibilangin lang namin. Ikaw na magbilang ate. Dalawa ka. Bilang. Kuya, kuha kayo ko. Kuya, Hoy, mga karpentero. kuha kayo dito. Si Mons Channel. Anong tawag dito, te? Anong tawag dito? Shout out, Kernel Dayanan. Shout out, Kernel.